Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video, magmumukbang lang tayo dahil may leftover kami kagabi na nachos. Ginawa ko siya ngayon dahil nag-crave ako. So, ito na yung nachos natin na ginawa guys. Sarap! Kain na tayo! Kain tayo guys! First bite. Sarap. Sarap. Kaya pala guys, kung napapansin nyo or napansin nyo kanina sa pag-prepare ko nito, malalaki yung hiwang ginawa ko sa pipino kasi mas gusto ko na nangunguya ko siya or mabilis ko siyang nakukuha. Kasi diba kapag masyadong maliliit yung hiwa mo ng pipino o kaya ng kamatis, naglalaglagan sila sa chips, so hindi sila agad nakukuha, mahirap kuhain. Kaya yun yung purpose kung bakit maliliit. Sarap. Tila ko yung manok. Ang sarap ng combination ng pipino sa ng onion. Nga pala guys, kung mapapansin nyo din or kung napansin nyo din na wala akong beef or kahit na anong nilagay na meat sa nachos ko, sinadya ko talaga yun kasi actually talagang walang stock dyan kaya wala. Pero kagabi din kasi wala din talaga kami nilagay. Ito lang. Kain tayo guys. Sarap.
For sure kung mapapanood ko na ito or mapapanood na to, may inggit yun. Yeah. Ito nyo ba na almost finish ko na siya. Ayan. Ubusin na natin. Na tayo magtira pa. Hindi dinig na kaya. Hana, no? Dami. Daga natin ang chips. Kumakuha. Ito. Up. Last two ba? Sarap kumain. Almost finished! Then, may tira-tira pa siyang konti. Hinutin natin. Sayang. Wala na. Sarap na nachos. Dito ko na pa yung vlog. Maraming salamat po sa panonood. Please like this video if you enjoyed watching. And please subscribe to our YouTube channel and click the notification bell para always updated yung whenever I upload. Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. See you in my next video.